Ay, kabayo nahulog. Hello guys. Mega love shout out. O, diba? Stress ang lola. Hello, Jumar. Mega love shout out. Kumusta, Jumar? Nagpabawat sa hour ka, host. Ano naman, kapatid? Lanabawat sa hour mo. Need ko, host, 250 kulang. Kunti na lang. Baba ka bahay mo dyan, kapatid. Mega love shoutout, guys, sa 3 million in the house. Ayan. Haggard ang host. Baba ka bahay mo dyan, play kita. Hindi pa pala ako dikit sa'yo, kapatid. Ayan, dikit na ako sa'yo. TV Marungo, mega love shoutout. Ngayon ay magluluto ako ng ground turkey with carrot. Mami ko yan, host. Mami ko yan, boss. Sisi Koy Binanfit, mega love shoutout. Si Kuya Binanfit, mega love shoutout. Mega love shoutout po sa lahat from Binhan. And kapatid, may jacket ka na, kapatid Binhan. TV Marumo, mega love shoutout. Hindi marunong mega love shoutout. Mami, sabi niya, I love you, Mami. My best friend, we always love you too. You from TV Marumo. Sisi Koy Binhan Fit, mega love shoutout. Salamat. Jomar same me as Simli. Bulol na daw. Mega love shoutout, guys, sa Formula in the house. Mega love shoutout, guys, sa Formula in the house. Lulubat na pala ako. Ayan, Jomar, oh.
Naka-playlist ka sa akin. Ayan, Jomar. Kahit ngayon lang kita nakita. Kahit ngayon lang ka lang dumalaw sa bahay ko. Kahit ngayon lang kita nakita. Kahit ngayon lang ka lang dumalaw sa bahay ko. Kahit ngayon lang kita nakita. Kahit ngayon lang ka lang dumalaw sa bahay ko. Yan, 67 yung videos mo. Naka-playlist sa akin. Ayan, 67 yung video. Ayan. Naka-playlist sa akin. 67 yung video. Ayan. Thank you, host. Welcome, welcome kapatid. Thank you, boss. Welcome, kapatid. Bilis lang yan. Yan, musta na po kayo mga ano dyan, mga lalabs. Yan, musta na po kayo mga ano dyan, mga lalabs. Taga saan ka, host? Cagayan. Saan ka, boss? Ikaw, Jumar. Ayan. Ikaw, Jomar. Iligan, host. Iligan. Saan yung banda, oy? Iligan. Anong salitain doon? Bisaya ba yan? Anong salita yun doon? Bisaya ba yan? Bisaya, host. Pareho da ita. Ako, Ilocano, Bisaya man ako. Ilocano, Bisaya ako, kapatid. Jomar. Hap-hap ba ako? Aray ko, sakit ng likod ko ba? Pagod sa trabaho. And guys, magbabala kayo mga bahay dyan guys at nang magdikitan. Kung kadalman kapatid, mega love shout out. Dan Tamsak ho, salamat sa pagtamsak mo kapatid. CDO Isabela Cagayan host. Isabela kapatid. Cagayan Bale. Ay pagod talaga ko ngayong araw na to guys. Salamat. Kumusta kapatid kong kadalman? Ayan, malapit na yung isang video mo, Jomar. Kumusta, host? Okay lang kapatid kong kadalman, ikaw, kumusta? Okay lang kahit pagod ba? Pagod talaga ako ngayon. Yan, salamat sa pag-stay mo dyan, Jomar. Aba, Jomar, hindi ka nagkamaling pinuntahan mong LS kapatid. Ngayon lang kita nakita eh. Ngayon ka lang pumunta dito sa LS ko. Tinan mo. Naka-playlist ka na sa akin. Bilis mo akong kausapan, no? Sige, lapagbahay mo, Brad. From kong kadalman. Kaya nga, host, thank you sa'yo. Salamat din. Maglablaban kayo dyan mga guys. Ayan, dalawa kasing cellphone ko naka-play. Tingnan nyo.
Ayan o. Oh. Ayan kay Jomar. Doon naman sa isang ano ko. Yan, nagbaba ng bahay si Jomar. Gablaban kay dyan guys. On the way Brad Jomar, kalimbang ko. And watch. Salamat kung kadalman. Kulang na lang daw siya ng 250 watt shower niya, kapatid. Kaya play ko na lang siya. Bukas, yung pag di ko maubos to, bukas ulit. Kasi marami rin akong piniplay mga guys. Thank you kung kadalman from Jomar. And guys, mega love shoutout guys. Ayan, Jomar, natapos ko na isang video mo. Ayan na ulit. Start ulit siya. Ayan o. Thank you kung kadalman from Jomar. Jomar dan Pulpak, almost 2 minutes watch at kalimbang pasukli na lang po Brad from kung kadalman. On the way kung kadalman from Jomar. Salamat bro from kung kadalman. Ikaw ba kung kadalman? Ilan na watch hour mo kapatid? Sisi ko, Christian TV, mega love shoutout, Sisi. Hagdan daw Sisi ko. Naka-direct man ako Sisi ko. Tamsak dikit dan ho. Salamat Sisi ko, Christian TV. Ano host? Yung ano mo ba? Yung watch hour mo kapatid kong kadalman? Haha, natawa si Sisi Koy. Naubusan kasi ako Sisi Koy, hindi pa ako nakagawa ng StreamYard ko. Busy kasi ako. Nagka-love shoutout Chris from kung kadalman. BG lang Sisi Koy, busy pa. Sige Sisi Koy, salamat. Christian TV. Ako nga rin Sisi Koy, hindi pa ako tapos. Yan guys, mega love shoutout guys.
Salamat, Sisi Koy. Ilan na yung WhatsApp mo kung kadalman? Dami namin hihiwain ng gulay, Sisi Koy. O talaga, Sisi Koy. Ako kami rin mamaya, Sisi Koy. Mamayang mga 6:30, may bisita kami dito. Nakakapagod na talaga. Pagod na talaga. Diba? Wala na, tumatanda na tayo dito sa abroad. Dami namin hihiwain. Naku, nakakapagod dyan, Sisi Koy. Yan, salamat, Sisi Koy Christian TV. Sa pag-thanks talk mo dyan, sa pa-whitey-whitey. Ilan na ba ako kay ano? Ayan, bilis naman yung video niya, ano? Ni Marlene Panig. Naka 21 na ako. Mabilis lang video, Marlene. Yan guys, mega mega love shout out guys. Pulpa kung kadalman from Jomar. Yan si Sikoy Christian TV. Salamat sa pag-thanks to. Kadikit po Chris from Jomar. Ayun o, Jomar, magdadalawa na yung video na panood ko. Jomar, bababa, hi from Christian TV. Inaantok talaga ako si Sikoy Christian TV. Jomar, mega love shout out.
Josie Pendan from Sisikoy Christian TV. Ayan, Jomar. Dan na daw si ano sa'yo. Si Christian TV. Thank you, Chris, from Jomar. Yan, just mega mega love shoutout. Yan, Pulpa Chris from Jomar. Magbakas ka lang, kapatid. Babalikan ka niya, nagpapayuda din yun. Ayan, oh, pinapanood ko pa rin yung ano mo. Sisikoy Christian TV, mega mega love shoutout. Yes, host, nagbabakas ako. Salamat, Jomar. Salamat, Sisikoy Christian. Ma'am Chris, bigyan naman sage. Yan, nagpapayuda yan si ano. Kapag nag-ilis siya, pumunta ka. To on the way sa'yo, Jomar from
Christian TV. Ayan na, Jomar, pag nagilis yan, si Christian TV, dumalaw ka. Nagpapayuda yan sila. Ayuda. Ako, nantok daw. Thank you, Ma'am Chris. Nakakalimbang all ako sa'yo from Jomar. And guys, mega love shoutout sa 3 million in the house. Yung sarap naman yung bihon, ang sarap. Ayun, Jomar, nagutom ako sa niluto nyo. Thank you, Jomar. Yung mega love shoutout, guys. Salamat, Jomar. Ayan, nandito na ako sa embutido recipe. Mga abang ako dito sa Bahos. Salamat, Jomar. Ayan o, pangatlo na yung video to. Ayan, si Sikoy Christian TV, kapatid ni Christian TV. Salamat, mega love shoutout. Josephine, nasabi mo si Sikoy? Sa 3 dan sa'yo. Ayan, maraming ayuda yan, kapatid. Marami ka makukuha banana dyan kay kapatid Christian TV. Ako, min ko lang sa dinikit ko sa'yo. Ano lang sa akin, what's our? Ganyan. Ray TV, mega love shoutout. Salamat sa pagtamsa, kapatid. Ang Jomar, mega love shoutout.
Salamat sa pagtamsa, kapatid Ray. Dikitan po tayo from Jumar. Yan guys, baba lang mga bahay dyan guys. Nantok talaga ang host nyo guys. Saglit guys ha. Ay, Joe, paro. Galing yung magloto. Sisi Kuya Morhop, mega mega love shoutout. Kumusta Sisi? Mayura Music Lover. Ate Morhop to BG lang. Salamat Sisi Kuya Morhop. Naku, inantok talaga ako Sisi Kuya Morhop. Grabe. Salamat Sisi Morhop. Sisi kong sexy. Sana all sexy. Pinoy Family Driver. Mega mega love shoutout. Salamat sa pagtamsa kapatid. Kumusta ka na kapatid Pinoy? Sakit ang ulo ko. Guys, mega mega love shoutout sa 4 million in the house. Anong 50 kapatid Pinoy?
Bigyan mo ko ng ano, 50,000, 50 piso. Ano yung 50-50? 50-50 nga, okay? And guys, mega mega love shoutout, guys. Kapatid nga, Pinoy, ilan na yung watch hour mo? And Jomar, mega mega love shoutout. Tinatanong mo edad ko. Yung watch hour mo. Sabi ko, 50. 50 edad mo? Diyak mamatikin ka. 50 daw. Napaubo ako doon ah. Hindi naman halata sa mukha mo. Watch hour ko, hindi ko alam. Tingnan mo ah. Ilan watch hour mo? Ay, tingnan mo. Laki ng bunga nga ako. Tingnan mo kapatid Pinoy yung watch hour mo. Ilan na lang? Ilan na lang? Ilan? And guys, mega mega love shout out guys. Kapatid, pinagbaba ka nga ng bahay mo, kapatid. Jomar, mega mega love shout out, Jomar. Kapatid, pinagbaba ka ng bahay mo. Ayan, Jomar, oh. 5 na, pang 5 na yan. Yan, mega mega love shout out, guys, sa 4 million in the house. Wala kang playlist, kapatid. Pinoy Family Driver, wala ka namang playlist. On the way, Pinoy, from Jomar. Kapatid Pinoy, gumawa ka ng playlist mo. Para i-playlist kita. Kasi pag dito lang, sa video lang, ano eh. Kung matapos yung isa, kailangan inaabangan mo eh. Pag naka-playlist kasi, yung ano, yung tawag nito, kahit iwan mo lang siya. Gumagana pa rin.
Tulad to kay ano, oh. Sino to? Jomar. Naka-playlist siya. Mr. Tubero, mega love shoutout. Anong gagawin ko? Ako rin kapatid, Pinoy. Tinuruan lang ako nito. Tapos yung tinuro sa akin, ituturo ko rin sa'yo. Salamat kapatid Mr. Tubero. Pulpak Pinoy from Jumar. Thank you. Kapatid Mr. Tubero, magwapo. Ano nga yon? Ganito, oh. Diba, account mo? Diba, katulad dito sa akin, account ko yan. Nakita mo? Tapos may ano dito siya, oh, sa baba. May library. Ayan, oh. Ayan, pindot mo yan dyan. Tapos, pag pinindot mo yan, may makikita ka ng plus new playlist. Ganyan. Ayan, oh. Nandito pala siya, oh. Ayan, oh. Pinindot ko yun, oh, kanina. Saan na ba? Ayan, pinindot ko yan. Ayan, tapos, may makikita ka ditong plus new playlist. Pindot mo siya. Tama ba ako, Mr. Tubero? Tapos, marami mga video yan. Tingnan mo. Piliin mo yung mga video mo. Mega love shout out guys sa 6 million in the house. Jomar, mega love shout out. Bahay mo Jomar from Pinoy family. Kapatid Pinoy, ano mo ko? Add mo ko sa Facebook. Ito Facebook ko, kapatid to. Add mo ko. Ay. Laki ng suyab ko talaga. Anong name? Ayan o kapatid o, yung pinasa ko. Mega love shoutout guys sa 5 million in the house.
Nakita mo? Kapatid Pinoy. Ito yung Facebook ko, kapatid, oh. Ayan, oh. Ayan ang profile. Mr. Pinoy, andyan ka pa? Mr. Pinoy na daw. Mr. Tubero, mega mega love shout out. Salamat kapatid. Kung gwapo, Mr. Tubero. Maya Mr. Tubero playlist kita rin. Pag matapos ako mag-LS. Nakapili sa akin si ano eh. Si Marlene Panig. Ay, Jumar, mega mega love shout out. Ayun, Jumar, nakalima videos na ako. Diba? Mega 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 love shout out, guys. Jumar, salamat. Mega love shout out, guys. Sa 5 million in the house. Divic Reyes, mega mega love shout out. Yan, may jacket ka na, kapatid. Salamat, Jumar. Salamat, host from David. Kumusta po, kapatid? Mega love shout out, guys, sa 6 million in the house.
Baba ka lang ng bahay mo dyan, kapatid Divik. Baka hindi pa ako dikit sa'yo, kapatid. Dan Jumar dikit pulpak from Pinoy Family Driver. Okay lang from Divik Reyes. Nakita mo na, kapatid Pinoy Family. Mega love shoutout guys sa 7 million in the house. Jomar, mega love shoutout. Mamaya. Oh, sige. Tagal na dikit sa iyo, host from Divik. Ay, ganon. Ay, ganon. Saan tayo nagkadikitan, kapatid Divik? Mega love shoutout guys. Mr. Tubero, mega love shoutout. Kumusta na kayo mga lalabs? Ayan, nagbaba ng bahay si Divik. Oo nga no, nagkadikita na pala tayo. Eh, pagbungad ko, ang sarap yung ulam, Divik. Manok. Ayan, Divik ko. Ano yung native? Native daw. Asian food. Ah, Asian food pala siya. Chinese cuisine, delicious and easy. Ayan, like na kita. Tamsak na rin ako. Pagbungad ko pala, sarap ng ulam. Ayan, bilis ng video. Sisi Kuyor pa, mega love shoutout. Tusok na sis, salamat sa pagtusok, kapatid. On the way, Dia. From Jomar. Dia Big Reyes, what, from Orpa. Ayan, nagbaba ng bahay si kapatid nga Orpa. Guys, baka na dyan pakalablab si kapatid nga Orpa, guys. Mr. Tubero, mega love shoutout. Pinoy Family Driver in Saudi, what, from Orpa. Kapitan Tutan, hi. Ganda ng pangalan mo ah. Kapitan Tutan. Hello, kumusta? Mr. Tubero, what, from Orpa Bastawag. Do it yourself, mega love shoutout. Gaganda ng mga pangalan na. Polpak Dia from Jumar. Kapitan Tutan daw. Ganda ng mga pangalan na. Mega love shoutout Orpa and Mr. Tubero. It's me, Ijang, Simply Lifestyle. Ay, ikaw pala yan, si Siko Ijang. Ay, dami mo talagang account, kapatid. Ang sarap yung adobo. Adobo ba yan? Natawa ka rin na, kapatid ah. Kapatid na Divik. Ikaw pala yan. Sino dumikit para balikan ko from Divik Reyes? Ma'am Dia, bikin namin saging from Jomar.
O, di ba sisikoy or pang sarap? Ang sarap yung pagbungad ko kaya pinanood ko yung video mo, sisikoy, ijam. Sure, ilan gusto mo from Dia Bakeries? 10, ma'am. Dia from Jomar. And guys, mega mega love shout out, guys. Kapitan Tutan nagbaba ng bahay. Sana all malaking bahay, Kapitan Tutan. Kimchi Moto Adventure. Ang laki ng bahay mo, kapatid. Grabe, sana all. Yan, Day Victory. Dami mo ano, sisikoy. Salamat, kapatid David. Ayan, idinikit ko sa'yo. Kuna sa'yo. From Day Victory. Dami mong alagad, sisikoy. Day to day, mega mega love shoutout, sisikoy. Thank you, Ma'am Dia from Jomar. Coming Jomar from Divic. Mega mega love shoutout, guys. Sa 5 million in the house. Ayan, si kapatid Ijang, maraming ayuda yan. Day to day, patamsak naman. O sige kapatid, day to day. Premiere. Tamsakan natin si Sikoy. Oh. Aba, nagkasabay pa tayo ng ano, si Sikoy. Premiere, alas 9. Ang gabi. Yan, si Sikoy, dana ako sa'yo sa premiere mo. On the way, day from Jomar. Yes, Ma'am Dia from Jomar. Bahay mo, Jomar, please, from day to day. Guys, maglablaban tayo lang dyan, guys, sa baba. Ayan, Jomar, oh, pang 7. Mega mega love shout out, guys, sa 4 million in the house. Children of light, mega mega love shout out. Yes, you, it's me, Jam.
Ayan, maraming alagad si Sisi ko Ijam. Dating dikit sa iyo, host. Salamat kapatid Ijam. Sisi Koy. Naka-private FB mo, hindi ma-add. Chat mo na lang ako sa ano, kapatid Pinoy sa Messenger. Nagkalab shoutout guys sa 6 million in the house. Oh, hi. Naku. Ikaw ba to sa ano, kapatid nga Pinoy Family Driver, Romulo? Okay. Dan Jomar from Day Victory. Mega love shoutout. Paul Pak Day from Jomar. Thanks Ma'am Dia from Jomar. Mega love shoutout guys sa 5 million in the house. Jomar Dan Paul Pak from Day to Day. Mega love shoutout. Yan, si dito din, nagbaba ng bahay mga kapatid. Baka ninyo pakalablab. Jomar, salamat. Ang haba ng video ni Jomar. Ano ba yan? Yan, thank you Jomar sa pawaiti-waiti. Pamsakdan sa'yo from day to day. Host from day to day. Salamat si Sikoy. Jomar, mega love shoutout. Ayun, no, pang 8 na yan, no, Jomar. Ang haba ng video mo, Jomar. J Black Junior, mega love shoutout. New boy here from J Black. Yan, may ano ka na kapatid. May, you have jacket now.
Dan Jomar from DV Reyes. And mga kapatid, thank you so much mga kapatid sa pagdalaw nyo dito sa munting bahay ko. Thank you Ma'am Dia from Jomar. Mega love shout out guys sa 5 million in the house. Ano ba yan? Mega love shout out guys. Mega love shout out guys sa 5 million in the house. Ang tagal matapos ang isang video mo ka, Jomar. Haba. Ayan, Jomar. Mega love shout out. Dali na mga lalab sa mahulog. Yan, G Black Junior. Mega love shout out. Salamat. Tamsak Premier from G Black. O sige po kapatid G Black. Sana all malaking bahay kapatid. Yan, tamsak na ako sa premier mo kapatid. Laki na ng bahay mo.
Sana all. Sana all malaking bahay. G Black Junior. Dana po ako sa ano mo kapatid. G Black. On the way J from Jomar. Dan Jomar from Children of Light. Makaroon ng bahay ni kapatid nga J Black. Paul Pak J from Jomar. Thanks children from Jomar. Sisi ko Ijang, saan ka ngayon? HK, ana sa Hong Kong ka? Tagal ka na dyan, Sisi? Buti naman Sisi ko dyan, wala nang pandemic dyan. Wala nang pandemic, wala nang cases dyan sa inyo. 17 years. Ala po, Diyos ko, ang tagal. Tagal ka na pala dyan, kapatid. Grabe naman. Tagal-tagal ka na pala dyan. Medyo okay na. Pati dito sa Jordan, medyo okay na. Mayura Music Lover. Sisi Kuy More Hope. Mega love shoutout. Ay, naku, inantok ako, guys.
Miguel of shout out guys sa 4 million in the house. Ay, saglit lang guys, may kukunin lang ako.
Mm-hmm.